Oh. Oh. Okay. Sa kanyang leeg. Ayan. Oh. Dami. Oh. Wake up, ha? Relax lang. Oh. Shoot. Dami. Hello mga kapaangers, ako po yung nagbabalik po kasi nga mga kapaangers, ang sakit ng balakang ko, ang sakit ng litig ko, balikat ko, sex bomb! For today's video mga kapaangers ay pupunta po tayo ngayon sa nagpapatulog po ng buto. At bago ang lahat, may kasama ko syempre, hindi pwedeng ako lang ang magpapatulog ng buto. Kasama ko ngayon si Beshi! Hello mga kapakers, Ayan! kamusta? Nagbabalik si Beshi para magpatulog ng kanyang buto. At ng buto. Doon sabi mo nakaraan sa akin na Grabe bes, may iniinda kang sakit saan? ang sakit ng braso at balikat ko. At saka kapakers, nakaka-apekto yun sa mga trabaho natin, di ba? Totoo yan. Tsaka pag busag balakang mo, bes, ang hirap umupo. Kaya si Beshi nag-recommend sa akin ng isang chiropractic expert. Oo, kasi nakikita ko to sa Facebook, guys. Kasi ang galing kasi tunugan, naglalagoto ka ng mga buto. Kaya ayun, nainganyo ko na mag-chat dun kay Kuya John Ray, aka Utoy the Cairo. Tayo na kami at kinakabahan kami ni Beshi. So without further ado, Let's do darabadabang. Ayun nga guys, nandito na po tayo kay Kuya Utoy the Cairo. Ay si Kuya. So, hello po Kuya. Ito na nga guys, mauuna na ako kay Beshi. Magpatulog na tayo ng ating mga buto. May concern ba sa katawan? Mga sumasakit, Dito ko sa likod mo. lower back. Tsaka dito, mas maano siya Kuya. Parang may Sakit. pit. Tight. Ayun, sakit. Kabilaan. Sige, ko nga to. Tapos tingala ka, tingin ka sa taas. Sige. Tingin ka dito sa kaliwa. Hindi ka naman sa kanan. Sarap bes. Wow. Wait lang. Mas mataas tong kaliwang side mo. Opo. Sige. Tumutunog nga dito Kuya kapag gumagano ako. Hindi nga pantay. Medyo angat yung balakang mo sa kaliwa. Natunog siya dito bes eh. Tapos dapa ka na dito. Dito yung mukha mo sa butas. Check ko lang yung leg length mo. Pantay naman yung haba. Sige, start na tayo. Relax mo lang at lambutan mo lang itong likod. Sige. Ngayon malalim. Buga mo lahat. Tigas. Mamaya ka tayo sa likod. Medyo stiff siya. Sige, tihaya ka muna. Ikot ka. Hihiga ka lang ng diretso. Angat ka konti dito. Yan, okay na yan. Tapos, relax mo lang. Lambutan mo lang itong leg.
Relax mo lang. Relax lang. Oo. Sarap guys. Kabila, relax mo lang din. Oh, Oo, grabe. daming sabi na. Grabe guys. Nakas... Sa pa nga dito. Relax mo lang. Nabatan mo lang. Wala na talaga. Mas tight ang kaliwa mo talaga. Puro kaliwa. Okay. Tapos tagilid ka. Harap ka dito sa akin. Relax mo lang. Nabatan mo lang. Sige, ngayon malalim. Diba? Oh, Dami. grabe. Kabila. Relax mo lang. Lambutan mo lang. Sige. Ngayon malalim. Buga. Relax mo lang itong paa. Ayan. Lambutan mo lang. Lambot pa. Kabila. Relax mo lang din. Lambutan mo lang. Okay. Tapos upo ka dito. Lambutan mo lang. Grabe yung tempo. Sa shoulder. Relax lang. Tapos pag mga ka, ganito. Ihilain ka to. Tigasan mo. Labanan mo. Sige. Sige mo gagat. Kabila mo. Excited. Relax lang. Yun. So, pangayawang mo. Hilahin ito. Tigasan mo. Relax mo lang muna. Sige, tigas. Okay. Tapos, balikan natin yung likod mo. Stiff kasi yung likod mo. Yakapin mo sarili mo. Tapos, yoko ka. Yoko mo lang katawan. Yoko ka lang. Yoko ka. Oh! Yun. Isa pa, sa gitna naman. Yoko ka lang. Yoko mo lang yung katawan. Banda sa gitna. Oh! Okay. Last one. Sa upper back naman. Higa ka lang. Dito sa taas. So, ngayon malalim. Higa mo lahat. Yun. Tapos, angat ka dito. Dito ulo mo. Ayan. Buhay ka pa. Grabe guys. So, relax mo lang ang katawan mo. Kasi ito na yan guys. Lambatan mo lang ha.
Relax mo lang siya. Ayan, ganyan lang. Lambutan mo na yung katawan. Saka yung leeg. Ayan. Pahinga mo lang muna. Iniligsin mo lang. Umabot sa likod. Opo. Bilis mo. Hindi pa po. Pahinga mo lang muna. Grabe guys, ito. Tapos upo ka na dito. Harap ka sa salamin. Sakit pa. Hindi na po masakit. Sige ka dyan, sakit ka lang. Sobrang tigas niya. Oo, 4 years and Sige. Okay na po. Sige. kita ka na ba ba? Hala lang ano. Ayun. Wait lang, pa ka ba yun? Sa inyo ba? Food size sa katawan? Yung ano po, ito recently, mas masakit siya for like almost 2 weeks na. Pang kaliwa lang. Ito, pabilog na to. Parang gano'n. Paside ka ba matulog lagi? Opo. Baka madalas ka ito yung nagdadaganan mo. Hindi naman. Hindi naman po. Paiba-iba. Opo. Siya nagdadala namang alay, sakit. Sa banda rito lang din po. Lower back. Oo, lower back. Ano ba? Talaga yun. Basta first time na hilot sa sarili ko. Tayo ka nga ba? Harap ka dito. Tapos try mo abutin yung paa. May masakit ba sa likod pag nakaganyan? Wala naman. Wala naman po. Sige. Sarili sa Dapa ka na dito. Dito yung mukha mo sa butas. Relax mo lang. ito may gabi. Ayun. Check ko lang yung haba ng paa. Pantay na. Isip ka dito. Yan. Tapos, gawa mo ito. Start na paa. Relax mo lang katawan mo. So, ito pa. Ngayon malalim. Buga mo lahat. Yan. Dami. Relax mo lang pa. Kaliwa. Tiyaya ka, ikot ka. Totoo po ba yun? Ha? Totoo ba yun? Pag ganito po mga cases, may mga times po ba na ano siya, na parang per session. So, sa inyo naman po, mga ngalay-ngalay lang. Kahit mga once a month lang. Or kung kailan pagod na pagod na. Kasi yung mga per session talaga, yung mga may scolio na yung tabingin na yung likod. Oo. Relax mo lang tang leeg mo. Lambutan mo lang. Relax mo lang. Oh, Buhay ka pa. pero ano ba yan? Sabi lang. Relax mo lang din. Oh. Yes. That's the 2 years of teaching. Kaya paangat. Hindi, iga lang.
Tapos baba ako. Baba ako. Years of teaching. Tagilid ka, harap ka dito sa... Tulog Yan. na ako, Wes. Bend mo tong isang pa. Ayun ka mo matulog, Wes. Kaya masakit mo. Baka matong ko na. Relax mo lang ka lang. Pati itong likod. Relax lang. Sige, nga manalim. Diba? Oo. Wes. Kabilang side na. Diba? Posisyon? Ito talaga. Relax mo lang. Hawakan mo ito. Lakas din ito. Ano dyan? Lambutan mo lang yung likod. Sa ang lower mo. Relax mo lang ha. Okay. Sige, nga malalim. Diba? Straight ka lang ng higa. Diretso mo lang. Relax mo lang itong paa. Yan, ganyan lang. Lambutan mo lang. Natuwag ka ito ko, Wes. 2 inches. Kabila naman. Okay, higa ka dito. Ay, upo ka dun sa dulo. Kuya, pinahin po ba yung mic? Relax mo lang. Relax mo lang. Kabila. Lambutan mo lang. Relax mo lang. Relax lang. Okay. Sige, siga ka na. Dito yung ulo mo sa una. Dito. Isa pang ba? Okay, baba ka konti. Usog ka konti. Yeah. Paangal. Higa ka ulit. Kuya, wag po. Relax lang. ha? Relax na rin. Lambutan mo lang ito. Yan lang. Lambutan mo lang. Okay. Relax lang. Shoot! Ito. May sino ko. Inhalasin mo lang. Pahinga mo lang katawan. Makaya mo pa? Umabot din sa likod. Opo. Hanggang saan sa likod? Gitna? Ang lower back. Lord. Sige. Pahinga mo lang muna. Tulog mo. 2 hours pa. Bukas ulit na. Hindi mo araw-arawin, guys. Masarap. Kapag po may magpapano sa inyo, like may scoliosis, kailangan po ba ng ano, like medical, ano? Hindi na po. Hindi naman. Dalhin ko si ate dito, no? Ate Wins. Pero mas maganda kung may x-ray siya bago siya pumunta para after ng session niya. Pwede siya Pero yung ano, sa x-ray siya ulit. Para kung makikita. Okay na po. So yun nga guys, grabe.
Sobrang nakakawinda yung mga tunugan ng likuran namin ni Beshi. Eh, syempre naman, first time namin itong gawin. At masarap siya, nakaka-relax sa ng katawan talaga. Ikaw, Beshi, ano And as I masasabi mo? can say naman, worth it naman yung babayaran niya dito kasi yung napapanood nyo na medyo pricey, dito makukuha niya siya in a lower Mababa price. yung dito. Kay Kuya Utoy. Diba? Sobrang sulit talaga kay Kuya Utoy. Kaya, punta na kayo dito guys. Dito lang po sa May Balutondo po. Search lang po sa Google yung Utoy the Cairo po. Lalabas po yan. O kaya iwan mo na lang yung link dito sa video. Oo, sa baba. Ilalagay na namin yung link niya. So, para makita nyo guys, ha? Yun na. Thank you very much for pagsama sa akin mga kapaangers. See you on my next vlog. Thank you. Bye! Kuya Utoy. Bye. Thank you po. Thank you po.